dito. Okay. These are the Paris staff. Okay. Hello. So we can siguro papakilala natin mga pangalan. Ano? Siguro Paris staff. Siyempre, ang nangunguna, ang unang nakikita, si Jerry. Si Jerry. Of course, ang unang makikita pagpasok mo sa parokya si Danny. Of course. Si Virgie. Si Virgie. At Melba. si Melba. Hello, I'm Florence. Ah, I'm Marife. Okay. Joanne. Lourdes. Jenny. Okay. Hello. Hi, I'm Anne. And you can call me Janice. Just call me Janice. At ako naman. Okay, of course. Okay, ang inyong kaibigan, partner sa iyong buhay. Okay, thank you.